Hello, good day mga ka-emex. THOPWAYS here. Today, i-share ko sa inyo yung nabili kong item. Special kind of accessory siya. Bali, magwa 1 month ako na siya nabili. So, ngayon ko palang planong i-unbox and then right after natin ma-unbox, i-install na natin agad. So, huwag na natin patagalin pa. Let's flex this. Yan mga ka-emex, RCB siya, V series, premium black color. Binili ko lang siya sa online, sa Shopee. Ilalagay ko na lang yung link sa description ng video na to. So, pakicheck na lang. Yan. Oh, ganda ng packaging niya. Meron siyang foam. Talagang secure yung item. Tapos aside sa foam, meron pa siyang bubble wrap. Suspension, user manual. Ace Precision Motor Parts. Shoutout sa inyo. Salamat sa safe na pag-deliver at pag-ship ng item. Meron siyang free sticker, RCB Premium. Meron siyang malaking sticker na red. At syempre, wow, suspension warranty. Standard size siya na card. Na yung suspension shock absorber natin. So, ito pa, may spare siyang spring. Ito yung soft type ng shock. Ito yung hard, and then ito yung soft type ng spring. By the way, advice ko lang sa inyo, tip na rin, meron na rin peke na RCB na shock, o yun yung mga peke na shock. Ang tip na tignan or ma-check, ma-verify na tama at saka legit yung nabili yung item, yung mga seal at saka yung mga code naka-imprint dun sa shop. Isa to, ito, and then yung sticker dito sa loob. Ayan. Tapos ito rin, meron rin siyang code dito. Ayan, naka-electronic code rin yan. Ayun nga pala, yung size nga nito na nabili ko is 295mm. Aside from shock mismo, saka yung spare, meron siyang tong tool na adjuster. Ayun, gusto nyo i-adjust yung shock, insert nyo lang ito dito sa hole na to. Tapos, ayan, meron siyang washer na dalawa. And then, may bushing siya. Dalawa rin. Dalawang bushing. Samahan nyo ako guys, i-install na natin ito sa MXi natin. So, let's do this. I don't really know what comes next. I'm
justified by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. So ayan, ka-emex, katapos natin tanggalin yung seat assembly at saka yung U-box assembly ng MXi natin, ma-access na natin ngayon yung butas para dun sa shock absorber. Dahil yung nabili nating shock, hindi siya yung regular na typical na shock absorber para sa motor na kinakabit. Meron siyang baso, may canister or tank sa bandang likuran, at dahil dito hindi natin may sasalpak directly dun sa MXi natin. So ang gagawin natin is magtatabas tayo, bubutasan natin yung rear fender ng MXi natin para ma-install natin yung RCB V series natin na shock. So sundan nyo na lang yung video na to para malaman niyo kung paano natin gawin at ma-install ang shock absorber na may canister. So yan ka-emex, sana may natutunan kayo sa vlog natin for today sa pag-install natin ng RCB shock absorber sa rear. If you find this vlog useful, please don't forget to like. Kung bago ka lang sa channel na to, baka pwede namang paki-like and subscribe para updated kayo sa next na vlog na may share ko. So this is THOPWAYS saying, ride safe, stay safe, don't forget to utter a prayer before you ride. God bless mga ka-emex. Thank you for watching and bye-bye.